tayo ngayon sa Baler. So ang ganda ng beach dito. So kitang-kita nyo naman ang paligid. Ayan o. See? Sobrang ganda. So maraming naliligo. Marami rin nagsusurfing. Nandoon medyo malayo sila. Hindi ko lang kung nakikita nyo. Banda doon ng konti. So may mga nagsusurfing. Ayan o. So magandang pag-surfingan dito. Medyo malakas ang alon. Tapos ang ganda ng background. Ayun o, yung bundok doon sa banda doon. Medyo maganda siya. Ayan. Ayun o. So the best o. So parang itong yang bandang yan, ito yung Pacific Ocean. Yeah, ganda. Yan. Hello, what's up guys? Yes, so ito ngayon. We are here at Aurora Baler Beach, Yes. the surfing capital of the Philippines. Oh yes, so Ay, nice to be of here. the north lang pala. The north, alright. Hello! Yes, hello. This one to Oh, la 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 la. Guwapo, guwapo, guwapo. Ayan. Say hello, madam. Hello. Aon Unlimited, please subscribe. Yes, Aon Unlimited, syempre. Subscribe natin yan. Isang favorite na sports dito is yung anong tawag dyan? Oh, surfing! Surfing! Ayan, oh, so merong surfing dito. So sila madam parang may plan silang mag-surfing mamaya. Ayan, oh, ayan, oh. Okay, oh, ayun, si sir. Magsa-surfing sila. Oh, di ba? So, ayun, oh, ang ganda. Alright. So, update natin kung tignan natin kung magsa-surf sila mamaya. Okay, bike mate. So, ito na yung team building natin. So, ang first contest is magkakaroon ng TikTok dance bawat team. So, ito yung team ng Asian Beaches. Nagpa-practice na sila. Ito na sila. Nagpa-practice sila. Ayun. So, ito yung mga panglaban natin. Ito yung mga panglaban natin ng mga elementary school. So, nagpa-practice na sila ng TikTok nila. TikTok dance. Alright, sir. Ayun. Ayun o. Nagpa-practice na sila. O yun, practice ko lang yan mga bike mate. So, tignan natin kung anong mangyayari mamaya. Mga bike mate, update tayo. Pero, pakipura na lang yung ano, no? Kasi napasama lang talaga ako. Hindi ko nakuhanan yung TikTok nyo. Sabi ka, panalo tayo sir. Panalo tayo. Okay. So, ito ang Team Asian Beaches. Yan, yung mga tingnan mo.
mag-start na yung race. Kaya naman ang team building na. Naman ay sack race. Ayan. So ito yung team natin. Team Asian Bases. Teka, bakit pa ako nasa dito? Okay. So iikot sila dito. Kalap na kayo. So ito yung sack race. So okay na. Ready na. Yung panyo doon sa likod, gawin nung kabilang team. So lahat sila merong panyo doon sa likod. So yun yung mechanics nung game. So ilang team to? 1, 2, 3, 4, 5. 5 teams. Ayan. So mag-i-start na. So mag-aagawan sila. So ayun o. So ito yung team Easy and Bases. Naka-face mask. Hello sir! Okay lang. Masuyat! Ayun o, sinarantala lang may hawak ng buntot. Ito. 5 teams. Balik 2 teams sa makakuha ng panyo. Ay, laban sa Baler. Babae, tara natin. Wala, ready? Go, wala, go na. First round, first round. Ayun yung first round. Asa yung nakakuha ng panyo? Ito pa muna nakakuha. I think final round na to. Dalawa na lang sila. Ayan.
pagod. Swim and enjoy. Lahat ng whiskey na iubos ko. Nabawi, yung whiskey, nabawi. Clothing tayo sa mga siguro mga 6:30. Yun, so doon nagtatapos yung team building natin. So pwede lang mag-swimming. Hindi ko alam kung mag-swimming kami. Ayan. Ayos ba, sir? Okay. Sulit. Ulit.